Okay, so this wasn't supposed to be the next video sa schedule natin. Pero dahil dumating siya and then excited akong buksan, sing it. Sing it video. This would be the Imperfect Mystery Box from Bully Boy Collectibles Part 2. Hi, this is JP from Case Corner, my corner of the world. Welcome to this episode. Like I mentioned from the opening, hindi ito yung supposed to be nasusunod sa schedule videos kasi na sobrang na-delay na yung 2018 na unboxing. Yun dapat yung susunod ko today para masimulan ulit. Kasi before nasingitan ng mga mystery boxes, ina-unbox ko yung or ino-OB ko yung mga collection ko. So 2017 ended like a month ago. So supposed to be ngayon was January 2018. Pero singit mo na to. Ito yung binanggit ko in the past na meron after nung pending na tatlo, meron pang dalawa. So this is the first one. Yung pangalawa, maybe in a couple of days within this week. Darating na siya. Dalawang package yung nakuha natin from Bully Boy Collectibles kasi nagpa-order ako through Shopee dun sa kaibigan ko si Grisel. Hi Grisel. Yung una was a pack of 20 na protectors, boss protectors. So regular price na siya, 50 pesos each. Merong shipping kasi of course ang tagal ko nang hindi nagpupunta sa stores kaya hindi rin ako makakabili ng protector. Merong tayong nakukuhang protector yung sa Comic Odyssey na yung dice protector from the premium, pero hindi na nga tayo nakakabili. So meron akong mga pops na walang protector, so we needed this. So this arrived couple of days before yung Imperfect Box. So nandito na siya mga 2 days ago, tapos dumating yung pangalawang Imperfect Box. So bubuksan natin yan, bibilisan na lang din natin para hindi masyadong matagal ang video kasi hindi naman masyadong makapal yung packaging niya. So parang dalawa o isang bubble wrap lang tapos isang malaking box. Nakalagay dito, thank you for your bully purchase. Ayan, doon yung pangalan niya. Our goal is 100% satisfaction. Your order was prepared by Shaina. Yung pangalan niya, yung may-ari ng shopping na order tayo. So basta 20 to, hindi ko na siya bubuksan, hindi ko pa naman muna gagamitin, pero 20 pieces yan. So actually na pinunta nyo rito is yung mystery box. So ito siya, kagaya nung una, although medyo mas maayos yung box kasi yung dati imperfect din yung box na dumating, yung mismong packaging box, yung brown box. So nagtataka ako dito, parang maluwang siya sa loob, although sana naman hindi talagang sira. Although I'm thinking na pag yung sirang yun is grail, bakit hindi? So reminder lang, this is a mystery box, so hindi sigurado na ang makukuha mo is yung gusto mo. Maganda lang din yung excitement ng mystery box. Also you win some, you lose some, as well as yung saying in the previous episode, prepare or hope for the best but prepare for the worst. And then di ko yung sinasabi sa inyo, sinasabi ko yun sa sarili ko para hindi ako masyadong mag-expect ng magandang drop. Kasi una, imperfect box to for OOB collectors. Nag-aano rin naman ako sa box, lalo na pag bibilin mo siya ng SRP o yung sa store mismo, most especially mga exclusives kung doon mo sila bibilin. So ina-expect mo na maganda yung box. Pero on these ones,
Syempre sa store hindi mo bibilin ng sira, pero on these scenarios, yung mga second hand o yung mga nabibili mo from other collectors na binibenta nila yung mga pops na hindi na nila kailangan, kung mahal, ina-expect mo na maganda yung box. Kapag hindi naman, kung i-OB mo naman, hindi mo naman siya i-dibs hindi mo naman siya bibigyan ng panahon kung ayaw mo ng mga box na ganun. Pero ako, okay lang. So kung mura mabibili, okay lang na hindi maganda yung box niya. So we're opening it up right now. I doubt pala sa ilalim, no? Sa sila para mystery. Sulit ng dati. So, medyo mahaba sa pagbukas. Kaya pala maluwang siya. Maluwang talaga. Kasi yung nakalagay dito, Pop Star Wars Vienna Pop 20 yung code nila with case. So kaya kumakapal. Yung ano. So looks like ang originally na nakalagay dito is yung possibly yung mga Futura na may mga case. So ayan yung 6 individual pops, hindi siya naka-individually sorted. Of course, kagaya ng una. So we will do it. Doon naman tayo manggaling sa malayo. So hopefully hindi ko makita. And then nasan ba yung harap? Andito yung harap sa ano. So i-flip ko na lang din. So pipikit na tayo. So this is yung ilalim ng box, siraan na. Yan, paloob. So this is pop number 1. Maganda ba? Check it out. Uy! Iron Spider. Medyo talagang basag yung box. Pero maayos naman sa likod. Yung ilalim lang and then yung clamp niya sa loob. So this is from the Avengers Endgame Iron Spider. Meron na tayo dito sa collection natin. So this is a double. So number 574. So okay, yun nakuha natin. Marvel as well as of course Spider-Man. So marami na rin tayong Spider-Man sa collection. So pwede natin i-OB ito. And then box number 2. Shut yung eyes. 1, 2, 3. Parang wala naman ako makapang sira. Okay. Uy. Iron Maiden. Wala ako nito. Pop Rocks Iron Maiden. Ang gulat yung itsura. Pero this is Pop Rocks number 145. Isa siya dun sa apat yung sa line niya. Kasi ito yung merong extra. Yung tatlo walang extra. Ito may extra na nasa gilid din. Demonyo. So this is pop number 2. So pop number 3. Masyadong din. Medyo malikabok lang. Dusty. Okay. WWE naman. I don't collect WWE. Pero mga babae ito. Si Naomi. Parang si. So dito muna sila. Ayusin na lang natin namin. So this is Pop WWE number 75. I don't collect this. So hindi naman siya masyadong sira. Meron lang dent dito sa kanto. Oh, maganda naman yung box.
pero hindi mo masasabing 9 or hindi mo masasabing 8. So that's number 3. So 3 more. So 1, 2, 3. This is pop number 4. Maganda ba? So ano ba ito? Purge. The Purge Anarchy. Sira yung box. Ayan o. So ito yung Waving God. Parang si Waving Pikachu. Isa siya sa 5 na pop sa line sa wave. So this is Pop Movies 811, The Purge Anarchy, yung Waving God. Pop number 4. Medyo dun lang ako natuwa kay Iron Spider rather. So this is number 5. Pop number 5. Nasa 8 yung box. 7. Let's check it out. Kemba Walker. NBA. Kakasabi ko lang na sa comments din na wala pa akong nakikitang NBA sa mystery box. Ito meron na. This is Kemba Walker. Sa nung nasa Celtics siya. So this is Pop Basketball number 69. And this is Pop number 5 sa Imperfect Mystery Box ng Bully Boys. And then last but not the least, let's check it out. 1, 2, 3. Epep. So before ma-reveal kung ano yung pang-anim na pop sa mystery box, secret word muna tayo. So the price for today, today is June 5th, would be Jim Halpert from The Office, number 870. So nakuha ko to from a fellow collector, just like you. Medyo may ding siya dito, medyo naipit, pero maayos naman yung pop, as well as yung window wala namang ding. Pero for the secret word for today discussion regarding the protectors is include this word to your comments down below. Then we will medyo nadidelay yung update ng YouTube sa comments, so it would take about 3-4 days for the reveal. So the announcement for June 5th would be on June 9th. And dahil meron siyang konting damage dito and discussion of the word, meron siyang kasamang protector. So let's go back and let's see what the 6th pop is. Okay, ang ganda ba yung last box or last pop? Open. I wanted one of this. Nag-PO ako pero dahil hindi ko makukumpleto yung line kasi nung that time wala rin akong budget, so hindi ko na tinuloy. Pero here she is. So from Neon Genesis Evangelion, pop animation number 635, si Ahsoka. So recently naglabas na rin ng EVA unit number 1 dito sa line na to. Bloody naman siya yung susunod, or yung recently na pinakita sa Funko. So mabilis lang. So these are the pops that we got from the second Bully Boy Collectibles na Imperfect Mystery Box. So I'm thinking yung tatlo actually, natuwa ako. Yung NBA, si Iron Spider, as well as Ahsoka. So hindi ko alam kung paano ko siya sama-samahin na hindi ako natatakpan. Dito na lang sa gilid. So ito yung nakuha natin from the second Bully Boy Collectibles na Imperfect Mystery Box. Not sure if kukuha pa ulit ako, pero sulit kasi siya. So all of these are for 2,000 pesos. So lumalabas na sa 333 per pop. And dahil merong yung si Grizel or yung kaibigan natin merong voucher, nakakuha siya ng voucher na free shipping plus less 100. So this is all costing 1,900. So mas bumaba pa yung amount. Nasa 315 na lang yung isang box. Yung isang pop rather. Okay, so yun lang for today. Before we end this video, dito tayo sa gilid today's advice.
masyado. And today's advice, woe to the man whose heart has not learned while young to hope, to live, to love, and to put its trust in life. Sasabi lang dito sa saying na ito na woe is the man, or kawawa yung tao, yung puso ng tao na habang bata pa hindi natutunang umasa, mabuhay, umibig, at ilagay yung pagtitiwala niya sa buhay. Kasi habang bata pa, kung na-enjoy mo yung life, kung na-enjoy mo lahat ng nakukuha mong blessings, tinitreat mo yung mga problema mo as stepping stone for you to be stronger by a younger age. Pagdating mo ng pagtanda mo, maganda yung pananaw mo sa buhay. Dahil bata ka pa lang, natutunan mo ng yung lahat ng basic or yung lahat ng magagandang dapat natutunan sa pagtanda mo. Hindi mo dadalhin sa pagtanda mo yung mga negative thoughts. So sana tayong lahat, hindi pa huli, syempre kahit na matanda ka pa naman, marami ka pang matututunang mga bagay. Learn to trust in life, to live, to love, and also to hope, umasa sa mga magagandang blessings, so magagandang pwedeng mangyari sa buhay natin. Okay, yun lang. So thank you very much for watching. Like, comment, and subscribe. Do whatever makes you happy as long as you don't step on other people's happiness. Thank you very much for watching. Have a wonderful day. Bye-bye.